虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Hi Paloholics! Welcome back to my channel. And for tonight's vlog, yes, tonight dahil gabi na, it's 12 midnight actually. Ito yung usual ginagawa ko before ako matulog. Naliligo ako bago ako matulog talaga. Kahit sobrang pagod ako, kahit anong klaseng activity pa yung ginawa ko, naliligo talaga ako bago ako matulog or bago ako sumampa sa kama ko. So tara, samahan niyo ako sa mga activities or sa mga ginagawa ko bago ako matulog. The first thing that I do every time I go to the shower or before I take a bath is, syempre dapat mag-toothbrush muna ako. And ang gamit kong toothpaste is Colgate. Loyal ako sa Colgate talaga kasi with other brands, it's fun fact about me is namamaga yung gilagid ko or yung labi ko kapag hindi Colgate yung ginagamit. Hindi ko alam kung bakit, hindi ko alam kung anong meron sa ibang brands, kung anong klaseng ingredients yung meron sila. Pero every time I use other brands, pag hindi Colgate talaga, hindi ko hiya. So ayun, Paloholics, tapos na nga akong mag-toothbrush. So next naman, maliligo na ako. Ano, sama po pa kayo? So, tara, simulan, shower na tayo. Siyempre, pasigo rin ulo, diba? Ito yung ginagamit kong shampoo Head and Shoulders na pink. Ito lang naman, ayan. 君の虜になってし Usually, yan lang naman yung gamit kong shampoo talaga kasi anti-dandruff, gano'n. Kasi minsan, dati prone to dandruff ako. Kaya, mga lang ginamit ko yan. Hindi na nagkakaroon, kaya yun. Then, ito, magamit din ako ng conditioner bago, diba, pag naligo. Tapos, binababad ko siya ng ilang minuto sa buhok ko. Bali, yan, masage ko muna, tapos magkasabon na ako. Tapos po, yung gamit kong sabon, dalawa. Etong white soap, ginagamit ko kapag galing ako sa labas, kapag naglaro, gano'n, or galing ako ng palengke, basta anything, basta may activity sa labas ng bahay. Or kapag, kunyari nag-mall, gano'n, na malengke, ayan, ito yung sabon na ginagamit ko kapag tumating ng bahay. Tapos kapag gabi naman, ito naman, yung Koji. Kasi di ba nakakapotito, so wala. Pag gabi na lang siya ginagamit. Minsan, pag-araw din, kapag hindi naman ako lalabas sa bahay, pag dito lang naman ako, gano'n. So, ito yung ginagamit ko. Tapos, minsan binababad ko siya sa isang katawan ko ng 1 minute siguro. After ko malagyan yung buong katawan ko, hinahayaan ko lang sa katawan ko ng mga 1 minuto. Kasi di ba sabi nila nakakaputi. Tapos may napanood pa nga ako dati. Sabi, ilang minuto yung nilaro, 10 minutes. Parang sabi ko, sobra naman yan. Ako ayoko na ng ganun katagal kasi nagtatry na ng todo yung pala. So, yun lang.
Hindi naman ako yung sobrang tagal malilo, sobrang tagal magilod. Hindi nga ako nagilid minsan. Minsan lang. Kaya ako maging harsh sa balat ko. And syempre yan, mamalawan ko na yung aking buhok na merong conditioner. Walang gaano special sa aking paglibo. Napakabilis lahat, napakasimple ng mga ginagamit. And lastly, ito yung ginagamit ko na panghilamos tsaka pinaka-last na nilalagay ko sa katawan or sa mukha ko pala. Ito yung ginagamit ko, yung Garnier Skin Naturals Night Complete White Speed Light Complete White Speed Pure Lemon Essence. Ano lang, pea-size lang yung nilalagay ko. Tapos yan, kalat lang sa mukha. And then, damay na din yung leeg. Saka tenga. Cute lang. Massage lang konti sa mukha. Wow. Malinis, diba? Tanggal yung oiliness. Wow. Tapos bandaw na. Ayan, basta. Fresh na ulit. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 So yun lang pa, Alex. Yun lang naman yung ginagawa ko bago matulog kagabi. Thank you. Maraming salamat sa kasama sa akin ngayon. And lastly pa, Alex, ito yung ginagawa ko bago din ako matulog. Nilalagay ko sa mukha ko. Ito, itong Maxipil Zero, Zero Peeling, Zero Redness, Micro Exfoliant Fluid, Anti-Acne, Smoothening, and Lightening. Ito po siya. Ginagamit ko. Hindi na ako gumagamit ng bulak kasi sayang naman yung malalagay dun sa bulak, di ba? Ibig na maipahid na natin sa balat natin sa mukha. Kaya sa palm na lang, ginagaya ko na lang siya. Ayan, konti lang naman. Tapos, lagay ko sa mukha. Hindi ko alam kung proper way ba ito, pero yun lang naman ginagawa ko. Every night, mula nung second week ng December, kasi bago ko lang naman ito ginamit. Tsaka hindi naman ito pwedeng gamitin for a long time, di ba? Bala ko, pag naubos to, stop ko na muna siya. So yun, ganun lang. Ayan. Tapos pag umaga naman, ito naman yung nilalagay ko. Ito, itong Collagen by Watsons. And itong Olay Natural White Light with UV Protection Whitening Cream. Tapos, it reduces the look of dark spots. Ginagamit ko siya mula nung end of August until now, and ang laki na rin ng improvement sa balat ko talaga. Kaya recommended ko to sa mga kaibigan ko na may problem the same ng sa akin. So yun lang. Tapos na yung aking mga ginagawa bago ako matulog. Thank you, Paloholics, for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated for my new vlogs like this one. Thank you and God bless. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実